Hindi na daw sila. Hindi naman sila. Hindi.
Ano yan? Kilo ano yan? Bean balance po. Bago kaya ito. Pwede mo nga naglabon. Gusto lang naglaon sa stay mo.
So, ano po ba kakainin? Inaab ko sa ano, o uniform ko, tungkol sa. So, So, ang kainin mo, anything. Tapos, kinagkasa lang, ginagawa lang. ngunit ito ang sabi. My friend will graduate sa 10. Ngayon, pag-ibig mo. Ngayon, pag-ibig mo. Hi. Ito po na sa region mo. Gano'n ka sa tawag na mag-attend sa sampayan? Ay, Kasi nagiling ng mga old movies. Ano ba yan ba? Popular pa. Meron ba din? Ano ko ba ito? Ay, marami. Ano, nagkaroon po rin ito sa pando. Ito pa rin nag-iba tayo. Ito pa rin dyan sa akin siya. Ito tayo. Ito pa rin nila. May sige po. Nag-aaral tayo. Nag-aaral tayo. Nakakalito. Okay ba? Yung mga pando ko sa lawak natin.
Kailan mo, Ano, matibay man yan. dapat Baguhan. man, naman nga, ito nagsika, kaya nagsika sa gano'n. Ano naman sa music video. Nagsika. Tapos naging wrestler. Nairas lang na siya. Ah, Dahil sa tapos music video niya, mas sikat siya. sa yung ano na talaga yun ang pagkakasikat. Oo. Ano po. Siguro ano sa mga tao mo ko. Bago ba ng WWE at the end? Ay, WWE. Ano, NXT? Brad, saka may mga, ano mo pa, ano ko daw dito, ikaw, pro ang pangalan, ikaw mag-smackdown, ikaw mag-NXT. Sura pa yan. Diba, nasa Nag-issue mo, bago ang career. Hindi ba pagi? Lalaki, ano, Ano kaya ang wala? Tapos ang mo, nakapinpot na ba? inupat mo niya, atay mo niya, Nakapinpot. Mo, ang nag-iilag ba yung mga tao kayo, eh? Ang nag-iilag ano yun na yung bagong profile picture. Dito na yung direct. Wala na ko na ba kayo niya? Tapos ganyan sa kanya. Ay, wala ka na lang ba? tapos ini siya, nagiging ko nga niya, so, dahil saan ko nagano, For example, mga estudyante yung gano'n. Estudyante ng DLSC. ayun, diamond ako. Diamond. Keep ko, kan keep. Kaya ko na nabubuhan ko. Ang moto, 3 family, ko kasi mataas ko kapag nalayin naman sa kapag na bayan pag ilang driver. Moto, 3 lang. Tama mo. Mas lang nila. Let me. Ano kan? Ilang na nagturo. Una ko nag-ihi. Lalaki. Ano kasi Juan? Saan ni Juan? Bakit? Sisa Iyan ko manili na klase. Nako na magdala sa rin saan. Alam mo, deal or no deal. No deal mo na ganito na no deal. Deal or no deal. Kaya na dati. Oo. Bawal ka. Then, Ah. muli pa na dati sa inyo, bakit? So, love. Araw ng Korea. Ang Singapore mas mahirap tingnan no. Art mo kayo sa sa buhay. Ngunit paano nasa aling bayan o kaya sa Pilipinas. Boy, ano mo kami ang mga Vietnamese na nagbang ka?
para makatama sa gera. Aray, alin eh. Sa Vietnam War ba? Dari Kalaban ba niya doon sa Amerika? kasi sila dito sa Pilipinas, nagbangka sila. Yung kasi dali niya. Tapos ang nangyari doon, Ate lang harap ako. sumaki na ninda. Harap doon sumaki na ninda. Magkalutang-lutang sila sa dagat. Ba't ko kayo? Pero ang sila. Tapos, magkalutang-lutang sila sa dagat. Naubusan sila sa kanyang pagkain doon. Tapos, general sila doon. Legal sila. Mayroon sa pag- Dahil ang umuya ka ito, makikita ng tao, hindi sa nagkakain. Tapos uso sila na nila. Ikinot ninyo sa sumuburan o kaya sa mga mahihina na ang tabarang ganun. Buwan na, hindi na yung nakasurvive sila. Iguabo. Dahon. Sino? Dari limang sa sumakao. Nakapot na kayo dito sa Pilipinas. Paano ba? Ilan mo istorya? Nasa day sila na naman sa may bulugan. Day pa Wala sila ay. naman. Nasa ano sa gitna ng dagat. Parang tumaki na ang ano nila. Hindi nga yun na dyan. There's more Ano yun? Vietnam cannibal. Vietnam category. Patient episode. Habit. Dali na, wait lang. Vietnam. Cannibal. Next one is bullying. Yan, body ng 52. Yan. O ano yun eh, palabas, documentary pa. Commentary. Constitution. Ba, walang cannibal ako kayo. Tapos mo, body ng 52. Yan ito ang parang So, may ganun yung ang gawin ko sila. Ano ba ang nagawa ko sila? tapos, pakatapos ito, di kinakalit sila. Oo, kasi na. Ay, day ko arahan, day man. Kinagili sa mga militar ba? Ano? Tapos, ganun. Tapos man, pinag-report sila sa O pagdating ng gera. oo, nagtatapos pa rin nakabalik dito. Responder yun. May mga nagtataradan pa kanila kung pinag-ginagamit sila. Ito lang sa kanila. 110 centavo. 110. Only 50 out of 110. Dahil tigilin ko mong sarili. May titira, 110. Ako na sa nagkakalang 50. Para ganito ang bulan ng sarili nila. Siyempre, approve na ako. Ganito na ako. Dahil na sana nagkano din, nagbanggit ko sa sila na sila. Wala. Bakal eh. Kaya po, nagano na sila sila. Like sa pa, ganda. Kaya kan ko, mahirap na rin ang bata sa sarili. Tawid. Pero may mga kanibal sa mga dito.
Addictive. May mga ganito. Hindi ako nakakalimutan sa inyo. Pero yung pangalan niya, yung dalawang asin. Ano? Headline. Ah, Bakit hindi lang headline nila? Dalawang ate. Yun lang nakabuo. Bando. Bando nga. Bayan ko na nga rin ng oras. Alam ko. Ay, naglabayan ako. Addict ka talaga. Kasi nakaano na nga ni makagit mga kasi Buwan. mga Buwan ka man. nakalimutan niya na rin. Pero ang sinabi na COVID-19. Buwan. Iyo nanay ko ni Nelly mo na ito. Ani to may iligan na mo. Iligan mo. Wala. Gusto ko. Ay, iyo. Gusto ko. May kulo sa tayo galing. Nagsaga kasi mo to ay na ito. Hindi ka daw. Laruan bomba. Ate, nagsaga talaga ng duman. Grabe. Wala. Hindi na mo sumaputo. Bad comment kang kabuang. Sabi, ano ta? Ano ta? Ewan ko kung meron yung bad comment o wala. Sabi ako. Kumain ko yung nagsasabi. May tulog sa talagdagan ko ako. Ano dati ka? Sabi daw. Sabi ko. Paliwanag. Paano mo? Ano ito? Paano mo?
Hindi pala na sa mga pala. Yan dito. Titikan ko din.
Kung sorry para sa Minecraft. Ha? Ano sorry? Ano ba tayo? Oo, yun na o. Gawa ng yung sa messenger. Nagawa na. Ano, sige, search ko sa niya. Ano yung pala, demo pala siya. Ano siya? Demo sa nag-class. Sige, send ko. Eh, kung ka nag-live may ganun po ba na? Ha? Ano po ba na? Sabi ko. Ito din po ako mag-live. Ano yung training ko itsura? Ha? Anong itsura kainin? Dalawang minsan. Oh, pero mo dito. Damo ba niya? Oo, napunta ka. Ano ba naman ginagawa ko? Ay, president.
mama ko. May nagtitinda na lang ang ganun. Okay, pasta.
Go. Oh, natakbo ko. Naging dali. Boy, sana. Bukas. Ako ba yung tawa na ako sa to? Sa ano?
Oo.
Kaya, Ako, ano, food, food, ano ka nun? Oh, ito ba din?
Hindi ka na doon. Nakabit yun. Makano kung galing? Alat. Alat. Alat.
Iya, itu untuk apa?
Benya hilang. Hello? Yo! Yo! Nagalit, sigalit si Kuya. Hindi. Hindi. Yan. Yan. Ha? Hindi. Hindi ko mag-call. May email galing. Hello? Yun na nga, kasi na dyan. Yo. Ha? Yo. Yo. Sige, nilagay lang ako po. Nilagay kayo ng ikaw na natin yung kita na.
Ay, hindi kasi ano ito. Yan. Ha? Yan. Ano ito sa rin? Okay na ba ito? Okay na yun. Oo. Yan. Hindi na. Hindi. Wala na tayo nagsisimili. Marami siguro. Subi kong 5 million na si Kuya na. Mahal, hindi mahal. Kuya nagsabi Kuya ko niyan. Diba kayo ito? Ano si Hindi.
Talagang kaya. Uy, kaya talaga. Kaya video mo lang. Oo.
Pwede mo sa ng alas 4 makalawas na alas.
ako ng ballpen. Lagay na yun sa ano mo ba?
Oh. Oh.
Ganda ba? Nagay sa makababa. So, ano, ika pa? Sige. Ano yan, yung may dictation. So, UNESCO.
Huwag na ba ng taon? Ada na.
Ini buko na nga ni NC kung sila yung magdinaram na NC. Ay, ako po ng kwento, ano lang,
regulations kung talaga ang 70 sabi nila magaw. Kaya ayaw ko ako na ini. Mas ini lang yan. Parang process na tinatawag. I would like to advocate for quality education. Meron
Ang tubol. Uy! Ya, ano na, 5-0. Ano yun? Pero kaya, mabawal ka. Mabawal ka. Oh, sabi. Salamat. Dito? Ano naman, ito lang ba? Hello po daw. Kasi ganun ko yan. Hindi ba ako ng kasi hindi ka tarti po. Hoy, dyan.
Kasi ang kanito ko, COVID mag-irap. Sabi ko, hindi. Ano ko lang umabot ng Siyempre, bawat lupa. At isa ko, top 6. Isa ka niya, 60? Yan ito. May end up naman with Ano ka, top 0. Top 0. Isang garbos, top 0. Top 0 lang. Ano ka na? Marino! Ano? Dito nga eh. Dito. Oo! Tama! Ano kayo magkawat? Ano ka magkawat? Pinapigyan ka kasi nakasabot, sabi ko, akit ka.
Nagtitin ka lang yung game. Nasabi ako sa inyo ng gusto. Ako ka, sinduan mo na ba? Ang gilay. Ang gilay. Ito ka na ito ba? Hindi ka para magbulo ka. Nag-usap ka ba ate? Ano ba? Oy! Bukas, pagpapagod ka ba? Parang kumalaki ko ba? Eh, Ilang isa? Sino, nalungkot si Ari ko. pupunta ka ng bakla ka tal sa nangarap. Ari, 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 Ano bakla ka ta? Chocolate, Wow, dalawa. Ari ko nada. Bago ka ba? Sa Central. Next naman, tapos bawal dito eh. Ah, si Zero, okay. Ano ka nakala mo? Ay ka na magalingan niya. Ari ko niya. Ari ko niya. Nakatago na ako, ari ko niya. Ano ko nila ang bugmo na sabi na nakalipod. Ala, di ka na, di ka tapuso. Uy! Bobo! Nice Bobo, one. nice one, Bobo, nice one, Bobo. Ah, 6-0. 7-0. Ano, di ka nakalipod. Bobo ka kaya. Manuli ka kaya mo. Ah, ano na nakalipod ko?
ay kunya. Sa daya, na ano ako? Level 7 at 7 0. Kana, 7 0. Oh, Yeah. Reach. ano rin, Reach. ano rin, Reach. ano rin, Ano ba doon? kasi wala rin. Uy! Oh, nakababa na ako, wala, kapat na. Nakababa na ako, tawag niyo. Uy! Oh, Bobo, Bobo, nagiging tama. ang ganda din to, nandiyan sa wall. Ako kasi nagsasabi sa inyo, ganda to, nandiyan sa wall. Ano? Hanggang sa what? Tapos minyan sa to. Hindi sa rin. Hindi. Ano ba? Nakababa na ako. Pare ko yan. Oo, pare ko niya. Ano, pare ko niya? Pare ko niya. Pare sa utang. So, hirap sa kabo. Uy, ano yan? Ay, kabila rin ang puno. Ah! Ano yan, pare ko niya? Pare ko niya. Uy! Wow. Tama kung sa inyo ko ba? Pare ko niya. Ulag ka na tao, tabang. Ano po? Bobo ka! 1717. Ang Christian ka na sa natawan. Bobo si Jeff. Bobo si Jeff. Ay, nagalat na. Nagalat na ang bobo. Say, tigas ka nga. Ano kayo? Say, Nagalat na rin si... anong malik ka pa? Alam, no? Ay, Mami, tanig na ko. Bobo ka! Ito kumayon. Uy, mami, tanig ko na-click na naman.
Nabukaan. Lumabas kami. Brothers kami. Ano po, aray ko, aray ko. Ano daw sa mga pag-drive siya ang mapakalman ito siya. Grabe mo yung Anak ko yan. Aray ko. harus bakit mo yung makakaya. Oh, buka. Oh, buka. Hindi ka sana kaya dyan. Chicken pastig. Aray ko yan. Rice egg with boiled egg. Ano ka dyan? Ha? Ano ito, oy? Ano ka dyan? Ay, malinis! Ano ka rin ko niya? Ang gandang kalat na nasuwan! Ako pa na nagsasabi. Dito na! Ay, sige, sige, natawag mo nga ba? Ikaw nagbababa ako. Pag pinalik-bigli sa pwede, hindi ko ba namatala? Sino ko sana? Ang ganda sa wansaman sana. California, California, naka. Shockwave. Shockwave. Ay! Shockwave. Shockwave. Ako pa yung sabi sa'yo. Bakit ka ako? Apil na din yan. Oh my God. Punta na, boy. Oh, try na. Bibigyan ng madaya. Wala ka duman. Wala ka duman. Wala ka duman. Sa kuntahan.
Jack, sandali. Ah, hindi ang bakula din dyan. Ako na lang. Siapa? Jack, sorry sila natakot. Takot ka, sabi mo. Magsibin niya, magsibin. Tingnan mo ba yan? Ito ang pagkama. Ako, ako sorry mo. Nagkawan pa sa doon. Wala din yung... Sorry na, huwag ako. Bukit ko mo talaga yung Pilipinas ko? Hindi ka lang yun dyan. Ako ito ang nila. Okay, okay, suka. Kita mo na. Okay ako. Oh, yung dyan. Kahit Tapos, 50. Yung lang, sabon siya. Ilang nga rin. Sa'yo, 150 ko. Ano mo daw? 150. Ginawa mo nga dyan. Ginawa mo nga yung kapit lumaba ka lang yung kinakita mong ano? Bahala ka doon. Sa baba. Dala pa. Ito ba ito mo yun? Oo, ito. Hindi ka na tawag. Buka arts daw na madadadadal. Talaga ko yung bubong mo, akin. Miss ka mo, akin.
Eh, At tingnan mo. di ka magkahul. Sa inyo, Gusto mo? ay iba mo. Sa inyo. Yung project yung assignment. Call to ano yung ano yung kasi they have some Pati mo. Bang 1K. Tapos hindi ko na yan. 1K. Ikaw mo lang po ng pag-ibig. Snake, eh? Huwag ka na talaga. Hindi ka dito pa, ikaw na natatamaan na. Lagi mo yung gusto na mag-iinig. Ano ka ma? Gusto siya nandun mo? Hindi pa man ano. Ano mo ba? Si dati. Ano? Gusto? Tapos may kasi Para mama ito mga kailangan ko. Isa lang. So, ano sa pang kailangan mo din Ah, ako pinaso in sa Gusto. Wala naman sa mga nasa ano let mo pa nakalatag pa Apa naman nila pinipili? out. Pinot niya daw. Lagi, lagi. Lagi sila. Yay! Lima! Yay, dito dito! Matibay na, busit ka! Ilang makikita kita ka eh. Hindi ka mag-school. wait up time wait Ito po, yun lang. Anong pangalan? mga I-release mo po. second step grade Nakagaling. organization and bali kami sa mga kung ano ang kami mga Payong-payong. Uy! Hindi talaga dito ng naka-sniper. Ay, behind.
Kayo ulit, kayo ulit. Oh, kaya ulit, oh. Ikaw! Sabi ko naman, never, never, never. Ayan yung kalaban mo na. Ilang mate yung ilang kayo. Ilang sinaruga. Sa klase. Oreo. Dahil Marco May. Kaya ko. Ako din na ganan. Ako din na. Ako matatapali. Salamat ka lang. Ako naglalalagan na. Sige na. Repeat rin. Repeat na. Ayun ako. Ate, ilang may nyo? Tapos ba na ano rin, dali ilang views o sa TV mo dati, ilang views o 666K. Ang ano din ang views. Ate, ito, okay. Bukan bro. Itlog, hindi. Ayun na. Doon. Wala mo sama. Wait. Nga, una daw. Sa barn. So,
umalis na doon. Kasi tayo na tao. Wow, maganda ka. Pagkita na sa ano. Gusto ka. Yak, ito mo. Madam. Kaya ko na ano. Gusto ka ano. Kaya mo na, nagugulis pa. Yak! Ito ako. Ikaw na nga po kunin duwi doon. Nasa nandiyan pa nga niya ako. Ang bubutri, wa? Ako na, tayo na tayo. Sorry. Diba? Oh, Yawan din ako. Ito. Ako, nagpulis na ako. ano ka? Ako pag nasa daw. Ano nagbayad ba ito? Eh, diba? Laro na kamo. Natang ka. Kasi na, nakasunan. Yeah. Hindi masang mo. Ano yun, ito? Parang, yun na. Alam mo, naglalagay ko na gano'n. Thank you, Raybon. Maganda din ako magay.
Sa ano, dito kung gigigil sa atin. Wah, wah, wah. Ano, ano kayo sa mga background? Hindi ko na yun. Wala sa iya. Ano kayo sa mga background? Pwede. Sinit niya pala sa buhay, ha? Sabi, kumadulog ka sa now dyan. Uy, ano ko lang ginagawa. Ako na lang sa kanila. Dahil niya patigil. Ha? Yung nagkakilyo. Ano man ba ko? Tapo. Bago ko to. Isang bata, pinatay. Ang pangalan ng crazy. Uy! Ano? Bata, pinari. Bata, pinari. Bata, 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 Isang engine na pinatay. yung bata, inakit patay. Yung bata, pinari. Pinatay ako dito. Patay. Pinoy, Engine. Patay. hindi sinapupunod. Patay. Pagpunod ako. Uy! Bata, Alis lang tayo. bata, pero bata, Alis eh. ada di bawah bawah.
Parang muling mo rin kasi. Ulit. Jake? Ano ka niya? Ah. Ano yan? Masaray. Baku sa naan. At tara na, natin siya dyan.
Ano na? Ano pa na? Pasok mo. May magpasok ka. Dada ka. Nino, pag-memorize na kayo ito. Ano yung mga ako din sa'yo? Na? Nakapasok. Saan? Ayan. Ano matulog ka siya? Tinapos niya sa mga pagsulat ko. Sabi niya, sabi ko ba ako? Hindi niya na, sabi ko, sabi ko, okay lang po. Sabi ko, sinabi ako ng Diyos niya. Sinabi ako ng bahay. So, president ko rin siya. This call of mine. Ako siya nag-out sa kuya. Ihali na ako niya doon sa so, na-address. So, bakit po man account? Ano ba yun? Ayan na siya. Pasok pa ako na nakapasok. Natagay niya ako nga. Sabi ko, kuya, ano kuya, dati na ako. Narinig ko. Hindi ko alam kung iba na dyan sa Marami iyo. yung So, dapat ako nakapalam sa ito. Kasi na, ano sa sama ko, mama. So, pinasok ko, mama. Kaibigan ko yun. Thank mo! Nakita ko yung paano siya. Dahil, Mama, mama, ano kaya? Ano dati? Pag sinabi ko, sa ina natin. Hindi ko lang alam kung ito sabi ko. oo. Saan ko na ako yung Hindi pa ano. Ipon mo na. Pasa mo na. Ano na tuloy istorya ko? Sa may yun, sabi niya. Ano? Sabi niya. Anong major? Tapos ito. Mama, so dati nagpasa ako sa mga baga mga online class. Dahil naman pala dito na rin receipt. Laro na rin sa over street. Grabe. Kaya isa ka ng pasa. Okay lang daw. Pero dito ka rin. Hindi mo ka rin siya. Siyempre, kaka-family. Grabe man o. Ano yan? O, grabe ano mo. Da. Nasa po. Nasa ka na. Ano ang pira? Hindi ka na kang 2 minutes. Day mag-lagyan tawag sila na. Tawag sila. Nagkaroon gusto. Kain. Ne? Nagkaroon gusto. Nino, Rosie, Aquari, nakiligo sa alulog ng kapitbahay. Nagbobo ko sa ito. Ano gagawin? Yes, nga ni Aaron yan. Dapat ako sa nagkakit sa ay kung sa lati na sa kampanya. Ano pa rin sa ito? Nakukulan? Yan. Yan? Ay, ano na yan po.
Maria siya, utang ito din. Masaya niya ba na ano kung nagsasabi ko. Okay na yung kaya. Dahil sa pagaya, ay pa.
sabon. Kaya pre. Play.
uwi. Bang! Like, ano yung jeep. Dalay daw ako. Ah!
training nila. Bubuhay sabi mo, buhay na kasi nga yun, kamukhang magatingan mo. Yan ang makabukas. Ano? Diyan, din na natin mga natin.
Nabigyan lang ako nga. Wow! Ako may idea, sino sa video? Dito mo sa nag-iibig siya rin. Tapos niliputan para. Nadulag ka hindi ko tayo. Hindi naman isang video. Puta yan. Nagbadak po, tapos na ano? Tapos hindi naman din ng ano? Ikaw? Ikaw, Juan? May ano, baka rin yung mga bakal. Kung ibagay at sabi ko ka lang, naku, yun, ito, ayun. Hindi ba nilang pa na gumawa? Bukan ko lang.
Ate mga baga,
Laba, kuya ko na. Magkaroon na dito, mag-guide ako ng kaya. Ano talaga?
Alam ko si dati. Then, pala. Dumatugod sa mga siya.
Manos ko na yung Joe.
na talaga mag-chat ako sa'yo mga Ano dito na sa mga dito na kamoto? Sabon, kasi ka na.
Thank you.